Hi guys! So as of now, yung chicken natin is nasa oven, iyan. Then gumawa na rin ako ng para sa mashed potato ko. So nakasalang siya ngayon. Yun lang update. Juicy. Malasa siya. Tama-tama lang yung lasa. Creamy, saka pinong-pinong yung texture. Hi guys, kakatapos lang natin magluto. Sana nagustuhan nyo yung dish. Madali naman siya, kaso waiting game lang ang mangyayari. So yan, sana nagustuhan nyo. Bye!